Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong i-share sa inyo ang aking mga masasaya at very fruitful na karanasan ko working with General Roy Simato. He was my division commander uh, dito sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro uh, noong panahon ng all-out war noong year 2000. Uh, during the presidency of President Joseph Estrada Okay So From uh, being a division commander uh, Na-promote siya Naging AFP chief of staff siya Panahon ni President Gloria And then later on naging ambassador uh, uh, Si Mato uh, For so many years Sa Middle East At marami siyang natulungan ng na mga OFWs And then, panahon ni Tatay Digong, uh, naging DNR Secretary siya. At yun, I was credited yung paglinis ng Boracay at saka Manila Bay. And I consider myself very lucky to have worked with this great uh, general. At gusto kong ishare yung aking mga karanasan sa kanya. Happy memories. Okay. Ako yung spokesman niya yong siya yung division commander at dahil kasagsagan ng gera mm, most of the time ako ang humaharap sa media siya medyo tahimik lang okay. nagpapainterview pa rin sa media kaya lang ikaw nang bahala yan Johnny so ako ang humaharap sa media but uh, hindi maiwasa nagkakamali ako at sa aking pagkakamali ako ang hindi ko makalimutan sa kanya mm, Kinakausap niya ako, very calm voice. Ano? Yun na yun. Uh, kung ibang general pa yun, wala na. Sinabun na ako. But siya, very cool. He is the coolest general na aking pinagsilbihan at na uh, napakalaking utang na loob ko sa kanya in terms of my character. Uh, kasi ako, magalitin ako. Eh siya, hindi. Kaya mula noon, medyo nag-isip na ako na hindi na yung masyadong nagagalit kasi uh, nagkakamali ako kailang very calm boy. Sinasa para siyang ama at ako ang kanyang anak na nagkakamali. So yun, ang hindi ko makalimutan kay General Simato, very kind. Okay, next. Yung pagiging spokesman ko. Noong kasagsagan ng gera, may nangyaring masama uh around 20 christians na lagasan ng buhay sa ano uh bombaran del Sur uh gustong palapasin ng uh, MILF uh, fighters na ano para magkaroon ng Muslim Christian war kaya ang mga napaslang they are all christians so malaking balita yun nung the year 2000 Uh, siguro mga, I don't know, anong buwan. So, pinatawag kami ni General Simato sa Congress, uh, House of Representatives, may congressional inquiry don bakit nangyaring gano'n. So, pagdating namin sa NAIA 3, sa ano, paglabas namin, ako, may naghintay ng mga media. Natunogan nila pala na darating kami ni General Simato at uh, sinalubong na kami ng media doon sa Naiya. Dahil kasama ko siya, I was expecting nga siya ang lapitan ng media. But hindi. Paglabas namin, ako ang dinumog ng media, major pa lang ata ko noon. kapro-promote ko ng Lieutenant Colonel. Batang-batang, ako ang dinomog ng media ABC, eh, si GMA, yung mga mainstream media. Si General Simato, wala lang. <laughs> Hiyang-hiya ako. Uh, action ako na aalis. Kailang sininyasan niya kung uh, pagbigyan mo sila. Parang gano'n, nag-usap kami sa bata. Pagbigyan mo. So, nagpa-interview ako. Yung general ko, naghihintay sa akin. Siguro mga 10 minutes. Naghihintay. Kasi isang sakyanan lang kami papunta sa Batasang Pabansa. Iyang hiya ako at uh, again, doon ko nakita ang kabaitan niya. Kung ibang general pa yon siya na yung nagpa-interview. Eh kailang hindi, low profile lang siya eh. Ako ngayon ang in-interview ng media at siya tumatawa lang doon. Then, no, after that, kumain na kami yung after yung congressional hearing. Sabi niya, grabe ka talaga Johnny mas sikat ka na sa akin. <laughs> Kailang tumatawa. So, yan. Mga happy memories. Ano ba? Um, General uh, Simato is an Ilocano General, taga Banggi. Okay. Kaming mga Ilocano, uh, yung mga ninuno namin, mga lolo't lola ko, pag humigop sila ng sabaw, yung bawal na ganon, hahawakan yon talaga at hihigop na gano'n no? E nakikita ko yon sa mga lola at lola ko eh ako naman sa bahay pag may bawl, may sabaw higop ako okay. nung bagong dating si General Simato dito sa aming headquarters sa Fort ID, minsan kumain kami uh, private restaurant kami kami lang nasa isang kwarto nabigla ko Sabaw, di ba? Kung sabaw, bal na ganon, kutsara, gaganon. <laughs> Nabigla ko. Hinawakan niya yung uh, baal, tapos humigo. ilokano eh, dahil na humihigop siya, ilokano din ako. Eh, hinawakan ko rin, humihigop din ako. Ganon. I don't know sa ibang uh, tribo kung may ganon ba kayong kultura na maghigop ng sabaw. I think, mga kapatiran nating ngaranau uh, maranaw. Ganon din. Hawakan nilang gano'n. Okay. Ano pa? Uh, very kind general ito. Uh, very generous. Noong kasagsagan ng gera, hirap na hirap ang mga sundalo. Nako. Sasakay kami sa helicopter. Sa kaganyaro, bibili kami ng banyi-banyera isda. Dadalhin namin sa front line. Tutukan pa yan. Lalo pag ang helicopter ididiskarga mga banyera ng isda. Nako. Tuwang-tuwa ang mga sundalo kasi ang mga sundalo lumalaban, sardinas na lang yan, puro canned good, noodles ang kinakain. So pagdating namin, nagdadala ng preskong isda, tuwang-tuwa, high moral yung mga sundalo na lumalaban sa field Ganon po si General Simato. He cares for his men on the ground. Ano pa, maliban sa isda, nagdadala pa kami ng entertainment mga artista pa nga eh. Galing sa Metro Manila. Ah, nakalimutan ko. Basta mga stand-up comedian, artista. Kumakanta doon sa sa bate sa frontline ha. Dinadalan namin sila true of course general simato ng mga ganon para ma-high moral yung mga tropa meron pa nga uh, artista singer din kumanta kumanta Ganda. Tapos, may, nung kumanta na yung artista, may lumapit na sundalo. <laughs> Nagpalitrato uh, sa artista. At the same time, sabay, halik lang ba sa pisngi? Pinahalik. Yung artista, very game din. Dahil gusto niyang suporta ng mga sundalo. Alam mo yung sundalo na hinalikan ng artista sa pisngi? Sumigaw. So, Pwede na akong mamatay sa kahit anong panahon. Salamat Sir, I'm so happy. hay moral laban na naman. Ganon. Grabing uh, suporta ng general na ito sa kanyang tropa. Okay. So, natapos na po ang gera, panalo ang gobyerno. Uh, lahat ng MILF camps overrun. Lalo na yung Camp Abubakar. July, tapos na. Pagdating ng August, nako, pinasalamatan kami ni General Simato, lahat ng kanyang staff, dinala niya kami sa Boracay. That was my first time kasama ang mga wives. Of course, kasama na naman si Commander Julie. Masyal kami sa... Kasi ang uh, wife ni General Simato is from Aklan, Antiki. Okay. So, nauna muna kami sa kanyang bahay, pinasyal kami, then from Antiki, pumunta na kami sa Boracay two days, two nights yata kami do nag-enjoy. First time na nakaset foot kami sa Boracay sa Paradise. So yon hindi hindi ko makakalimutan ang mga experience ko kay General Simato. Uh, hindi niya natapos yung termino niya as DNR Secretary dahil parang health reason sabi niya. I hope he's getting well now at uh, Sir, enjoy your retirement. You deserve it. Let's enjoy our retirement. So, I hope uh, na-enjoy nyo ang kwentong ito ko. Happy, fruitful memories with General Roy Simato.